Nanay Gigi. Ay, grabe oh. Ready ka na? Okay na po. Salamat po ako sir kasi ang layo noon sa Pangbuan sir para makapunta lang kay Ramil dito. Para siya mapuntahan. Alang-alang sa kanya. Yun lang po. Ano yan, Nanay Gigi? 3 mangga, 3 apple, 3 orange para sa kanya po. Ano ibig sabihin nun? Puro I tatlo? love you. Yes sir. Yan po, at tara. Samahan kita, Nanay Gigi. Dito yon. Sinundo po natin si Nanay Gigi kanina. Yan po, mga kalingap. Ito si Nanay Gigi. Sinamahan na natin. Kukumustahin natin si Kuya Ramil. At dito, diretso lang. Ito po. Tao po. Tao po. Tao po. Nanay, naggaano ka po si Kuya Ramil oh? Nakain na yun. Iba na bagang mukha kaya. Ay, si ano ito? Si Nanay Gigi. Si Nanay Gigi yan oh. Si Nanay Gigi. Oy, sino halika. Oy. Ayan. Ay, nag-bliss talaga. Oy. Tamo na mag-aang-aang na niya inaakay. Ay, mahaba ng buhok nito, Kuya Ramil. Ano, si Gigi. Maputi na. Naka-lipstick. May dala pati oh. Ito, 3 mangga, 3 prutas na apple tsaka orange o para sa iyo. Salamat sa kay Alvin kasi nagpunta doon kahit malayo para alang-alang lang sa'yo. Hindi pa yan naligo. Oo. Pasensya na kayo. Okay lang. Ay, nay. Tuloy na tuloy. Upo ka, Nanay Gigi. Di ka pa naligo, Kuya Ramil? Ha? Kamusta na? Malabo pa rin, malabo. Yung bukol mo, kumusta? Nakita nung layo niya, nagpunta si Sir doon. Ano, nagliliit ba? Kasama yung anak ko ay. O Ano pa rin malaki pa rin? ito? Ang ano kaya, abot kaya ho, yan pa yung mga cancer. Cancer yan. Hindi yan cancer, nasa labas naman. Ay, sa Oo. Ang masama yun nasa loob ng utak. Yan, nasa labas siya ng bungo eh. Sabi ko nga. Huwag mo kami magparadurog. Hindi naman ako nakaturog nga. Hindi na, hinggat ka nga. Tingnan mo si Nanay Gigi, tuwang-tuwa si Nanay Gigi, nakita kanya na. Matagal ng panahon na hindi ka nakita ni Nanay Gigi. Pambihira, ayan. yan lagi na pa. Nay, paano yun? Kailangan yan operahan. Anong, ba't sinumpa naman? Libre lang naman ang operation dyan, ano? Yung ano na lang, MRI, no? Gusto ko na Ang bumalik. kailangan lang dyan, sir, ang anak niya. Kahit isa. Para makita ba? Oo. Hindi niya makita, ay malabo eh. Pero mayakap, Kahit ano? pa ho, sir, kahit pa. Kahit mayakap lang, ano? Pwede ho yan, sir. Kahit isa lang, isang lalaki sa babae. Ganun lang ho. Mm-mm. Nasa, Tingnan mo ako, oh. nasa loob. Masaya ako sa kay Hero. Mm-mm. Ito, yung asawa ko. Ay tay, magandang ano po hapon. Tanghali na, tanghali pa lang. Lumaki. Tugtog lang yan naman nung matumbayan sa ano. Matumbayan ng aling naga kahit kasing dito. Panaw kayo po. Ah, Masawi, iniwanan din. na-aksidente siya. Natumba na po yan kahit. Tapos, ano po yung nandun sa ano? Ano pong nakita dun sa ano CT scan ng ulo niya? Taga nasa Laguna. Yung may bukol na nga siya, hindi naman nagsasabi sa akin. May buko lang sa labas naman. O sa labas ng bungo. Maliit, maano na. Ngayon lumaki yung bukol. Hindi naman ang laki. Hindi manalaki. Sabi ni mama mo kasi dati maliit lang. Dati maliit lang yan nung pumunta ka dito kasi Hmm. nag-uwi ka. Nung
Pero kung kasi, nagsimplang ang nakasingle motor yan, pauli dito. May kaibahan siya. Ano talaga na desisyon nyo? Anong desisyon nyo, Pap? Ano? Pero sa akin kasi, mas sigurado sa doktor, di ba? November 1 pa ang alin po? Alin? June. Ay, June. June. Sira na. Ano pong sabi nung hindi daw pwede ng CT scan? Hindi daw. Kasi daw, dapat daw talaga makita niya yung Ugat. kung gano'ng kahaba na yung Sa bagay, iba't iba man yung doktor, no? iba man kasi. MRI talaga ang kailangan. Ang kailangan. Sa akin po. Yan po at manawagan tayo na, dito ka. Dito ka, manawagan po tayo kasi magkano yung MRI po sa sa private. Sa ano po, sa Lourdes daw, nagtanong kasi yung anak ko. Magkano? Yung kaibigan ng anak ko, 23 daw. 23,000 1,000. yung para sa MRI. Pero yung operation nun, Iba yun. wala tayong operation na libre. Yun lang nga ni ang ano. Oh. Ang sabi, inaano po ako magduman daw sa PGH. Saan po yun? Sa Manila. Sa Manila. Oo, gusto ko daw madali lang daw yun sa PGH. Kaso wala mang mag-aasikaso. Walang mag-ano. Walang kasama itong isa. Saro pa din yan, intindihin pa. Dapat kasi may kasama ako pagpunta ko doon. Walang mag-aasikaso kay Kuya Ramil sa PGH kasi libre lang doon. Dapat po may kasama ako. Kaso, May kasama ka? yung anak ko, Walang hindi kasama sumama, ka. Kaso, Di, Nay, importante yan. Kung pwede, i-try natin doon. Hindi pwedeng wala kang kasama. Dapat may kasama ka kaya dyan. na nga, wala naman nga. Kasi ako. isa lang po ang buhay natin. Kasi kapag Ako, ka, gusto ko na nga ning kapag ka nawala si Kuya Ramil, wala na. Diba? Sa totoo lang. Iyak na. pinoproblema ko dito sa asawa ko. Yan, sabi ko sa iyo nakakawa. So, Walang naman na naghahanap Kung ng hindi gusto mo naman, ako sasama doon. oh. Pwede lang. Sasamahan ka po daw ni kaso may anak man ito. Pwede naman ako isama niya kasi Yung anak mo? kaso. Sasamahan mo na Gigi. Oo. May Para iisip sa ko kanya. mga Parang dito, ka- mag-aatindi, may saro pa, mayroon. Sa bahay pa ako nag-iiyak nung nagpunta ko siya. O Nay, payag ka, masama si Kaya po ako, kaya lang itong Huwag natin isipin na yan. Isipin natin yung sa PGH. Gaano po kasigurado nung libre yan sa PGH? may nagsabi pa lang po sa akin, sisiguraduhin. Oo, siguraduhin na muna natin Ayun po, na kasi 100%. may nagkapagsabi lang sa akin, Oo. sabi, ate, kung ako sa iyo, PGH ka na lang magdiretso. Siguraduhin po natin yun, Nanay. At ito po, manawagan tayo sa mga nanonood, mga kalingap, sa sino pa nais na magbigay ng tulong kay Kuya Ramil sa pag-asikaso para maoperahan siya. Welcome po kayo. Nandito po ang ating GCash at ang ating Facebook para makontak niyo po ako para kay Kuya Ramil. Kasi ayaw pang ano pa lang to, batang-bata pa lang. Tanggap ako dyan. 39 Mm. sa April 20. Ang maganda diyan sa bukol mo, hindi nasa loob ng utak. Kaya yan, pag inoperahan, hindi man yan yung sobrang delikado pa na makukomatos. Nakaano na daw kasi yung niyan ay Ano daw po? Nakakonekta. Nakakonekta. May saro kasi siya. Sabi po. Pinahiling ko yung dinala ko yung isang niya. Kaya lang kailangan ng doktora yung bago. Meron daw nakakonect. Na, po, nahiling sa akin. O nakita mo yun nga, CT scan lang yun, Kaya nga gusto niya ibago. Bagong MRI na, hindi na CT scan. Matagal na daw po kasi. Yung pinahiling ko kasi, Ay, isang taon na nung nasa Kabuyaw. May- na yan aking pahinga. Tapos So- tinignan nga yung niya. Sige, huwag na natin So, ang problemahin natin ngayon yung nasa, magkano daw sa Lourdes ng MRI?
21,000. Baka makatawad pa naman po doon. Yun ang sabi nung ano ko, Oo. kaibigan nung anak ko. Mm. Kamusta naman po yung pag-ihi niya, pagdumi niya? Ano man po, nakakaano na siya. Nakaano-ano. Nararamdaman niya? Tsaka to, pag maihi ka, huwag ka ng ano, ayaw na niya magpapampers. Oo. Ayaw mo na. Okay na, at least Nandiyan, nagbago. minsan pandig pa siya pampers, ayaw niya. Anong tingin mo sa bukol mo? Lumiliit o ano? Lumalaki? Hindi, parang ano siya. Lumalaki. Kasi habang ano, Oo. ano mo, ikaw nga ay, sige ang ano, sabi mo, patindi ng patindi mama ang mata ko. Wala Wala na na makita. nakikita, wala na kayong mga mukha, sabi niya. Pag nakain kami. Pag Si Nanay may Gigi, nakikita mo? ito, nakita mo siya. Oo. Hindi. Hindi na. Pati ikaw. Oo, maganda na si Nanay Gigi. Ganda na baga. Bilad lang yan sa araw. Laging nasa alpan. Pag gumaling ka Kuya Ramil, kayo nang bahala. Sagot man sa ko, kamu baga hindi. Handang Kung sa kuya lang po, sa totoo lang ho, kung siya ay iniwanan ng asawa niya, komportable ho siya. Ay, Lalo may- ho, Oo. yan, lagi kasama niya ni Sir Alvin. Ako, naiman din. Naiman din na nga. Nasama yung pag siya nag-ano doon Oo. sa amin. Alam ni Nanay, ano pati niya yan, napapanood. Mm-mm. Yan, si Ramel. Tuwa yan pag nagpunta ko yan doon sa bahay. Doon. Oo. Masaya ka Kuya Ramil, nandito si Nanay Gigi. Yan, dinalaw ka ni Gigi. Hindi ko na makita si... Nakakatulog siya lagi, Nay. Tulog siya lagi. Nakaka-ano man po siya. Hindi. Gusto nga niya, ano to nakakatulog kapag gabi mo. Lumalaki. Ano nga ni siya, nagtaba-taba sa... Nagtaba nga. Mahilig siya sa tinapay. Sabi ko, kape, na ano pa lang, Greatest na inom pa smile. lang, kape na naman. Sabi ko, Tutoy, mag-diet-diet ka at bawal sa ayun. Tinapay, binabak lang ng pandegaspi. Naubos niya yan, 5. Ano niya, yung... May prutas ka na lang, dala ni Nanay Gigi, Tatlong mangga, tatlong apple, tatlong orange, para sa'yo. Salamat. Ano ibig sabihin nun? Puro tatlo. Ay, Ibig sabihin, salamat naman. Yung kahit may sakit si, ano. Kahit malayo, para sa'yo lang. Ayun lang. Ay request niya na ano, makita Kasi ka. hindi nakasama Yan pala, sabi ni Sir, hindi ka na nakakita at may buko daw dito sa ulo. Kaya sabi ko kay Sir, Sir, baka naman ho makarequest lang pagpunta dito para sa kanya. Nagpunta si Sir doon. Yan. Sinunod niya. Nung layo noon nung mabuhan na yon, hindi ko makasamang anak ko ay matangkad anak ko rin. may isa rin anak. Mag-grade 4 na po sa sunod. Pasukan. Si Jiro. Ano, 9 years old pa lang siya. Grade 4 na po. Yan. Kaya ikaw ay magpakaayos. Pag makakita ka na, pumunta ka na ulit naman. Magaling. Pambuhan niya, no? Ano nagtaba nga si ano po ang ibang nararamdaman ni Kuya Rami? Anong tingin mo, pasok ng tabaan po? Oo. Yun na nga po, sabi, yun na nga. Bigla lang mo lang ang taba niya. Kaya nga. Ano pong ano niyan? Baka ano man, ibang taba yan. Hindi ko Yung, Malakas. yung ulo niya, laging na ano. Nasakit. Hindi naman sumasakit. Oh. Ano sa akin nga. O anong, di ba pag ano, masabi na, pag na-atake ang sakit niya ng puno, parang yan kayo. Yan, di nakukontrol. Natutumba siya. Kumain agad, pinapakain ko siya. Hindi Pag nakakain na siya, nawawala na. nawawala
Ay, gano'n. Tapos nainom ng gamot niya. Pero pag ako naman kumakain, ayaw ko nang may pumipigil. Kain ka lang ng Gusto niya kain. kumain, pinipigilan ko. Dahil ba, tinimplahan ko siya. Ang gusto pati niya yung Ah. British White saka yung Bear Brand, pinagsasama. Ha? Sabi ko, strong na ito, Toy. Hindi Isa lang. yan ang gusto ko. Gusto niya, strong. Huwag na yung British. Sabi ko- Yung ano na lang. Ito na lang, ay wag mama. Punuin mo yan. Puno-puno pati sa baso yung mataas. Ginagalitan pa ako. Kung sa kuya, hindi pwede yan. Dapat isa lang. Ano na lang na yung kaping black coffee na lang. Kasi maya-maya. Sabi, Black coffee na may mama, milk. timplahan mo na naman ako. Sabi ko, ano? Wag na. Ay, hindi. Gusto ko. Timplahan mo ulit. Sa ako maya-maya, ginagalitan itong ano. Hindi, Kuya Ramil, mamaya pa, maaga pa. Ito, ganyan ito. Ang akin lang po yung ano yung Ay, nakain man. Mama? Malakas naman siyang kumain. Kaya lagi may sabaw, nabakal ako ng ano. Mm. Ay ngayon, Mayo, may balilit yung anak kong dala. Yung doon, dagataan namin. Sa ako Ramil, mabalilit na muna. Kahapon nagsabaw kami. Ano po yung balilit ba yun? Ano? Yung tabagwang. Ah, oo. Ay, talagang yung kulay itim. Mm. Dagataan ko. Pinitigpig yan na yan. Mm. Gano din kami ni Jero. Sa panpanap, Ah. din kami natutol. I-sure natin na yung sa PGH ha. Doon sa Ayun na ano. magtatanong-tanong Kung ako. sakali. Kasi yun yung pag-asa natin. Pag-asa din. Tapos yung ayun na, manuwagan naman na may mag-sponsor para kay Kuya Ramil. Paalala dyan. At Maganda yan. Lagi na kaniga. Napakatawarin ito sa inyo. Ako gustong gusto ko. Ano ito. Kaya lang ito namang sarong ito. Saro din. Hindi nakakapagluto ng ano. alin? Alin po? Yung asawa ko, hindi nakakapagsulong magluto. Oo, kasi matanda na si Lolo eh. Lolo na siya. Matandaan mo ng masawa. Nay. 70 ang edad niya. Oh. Nang mag-asawa kami, ang edad ko 17 siya, 22. Ay, ano pa? Child abuse pa. Oo nga, kaya ang dami. Kaya yun. Pero ano, dumami man yung anak nyo na mahal-mahal mo man. At least, ano. Ay, iyo po, mahal-mahal. Mm. Kaya lang yun Last- nga, hindi na siya nakakapagsulong ng ano yan, hindi. Mm. Kaya gusto ko sanang magtiritin na nasa dyan sa 12 yata kami. punsi. Oo. Pero wala sa dami man ng anak ko. Lahat na may mga asawa. Mm. Kaya wala ding natitira. Ito nga, kukuhain na ito. Wala ng tao dito. Yung isa niyong Pauwi anak. na yan, mapunta ng Laguna. Dito lang yan ang anak. Matrabaho na naman din siya doon. Kaya ako, pagkakatapag hahapon, natinda ako ng tuyo para may pambigas. Sa ako, ramil. Ganon din po ako. Nagano ka sa pangpang. Natinda niya Araw ako. ay pang-ulam. Mm. Sabi ni Jero, nagtutukad ako. Nakikita niya, Sir. Mm. Sir Alvin, nakikita ko yan. Kasama ko yung aking anak. Para may pambili ko. Kung sa akin lang naman po, ay pag ako nagtrabaho naman, wala naman po maiiwan dyan sa bahay. Kasi magsulusuro kung saan saan naman pupunta. Yung anak mo. Walang maiwan din yung anak mo. Wala. Hindi ko pwede iiwan. Kasama lagi yan sa akin. Yan. Ang ulam lang, pambigas. Okay, pa isa-isa. Ayos na. Kaya nga ako, pagtitinda ko, yan paghapon natinda ako sa Pandawang. Yun, nakakabinta man akong 400. Pagkakaumaga, binabakal ko ng bagas, ang ulam. Malay mo na, pagkasal na itong dalawa, nagaling na, katuwang na, tulungan na kayo. Masipag ini. Oo, masipag ito. Sabagay, ito ang lalaki, ito ang may desisyon ng lahat. Oo. Pakiling ka Kuya Ramil ha, pray lang always. Oo, at nawa na may mag-sponsor doon sa MRI. At 21,000 ano? Malaki din ano. Malaki na sila. At mahina ang views natin ay. Malakas ang views ko ay. Naku, ako na niyan. Ako na magbayad niyan. Tama lang na pang bigay-bigay sa mga Yan, beneficiary. wala lang ni
Nakita Ah. nanay ni Ramil sa kuya. Personal. Oo. Ang anak ko hindi nyo pa nakakita. Naiiyak si nanay. Kahit ganyan si Kuya Ramil, maswerte pa rin at may nagmamahal din, nanay. Ay, Si mama, mahal na mahal ko to. kahapon na. Hindi ko papigilan talaga. Ito, kung ganito nay. Ay, nay! Okay lang yun. Okay lang magtawag na nanay, okay sa akin ka. Oo. Yung anak ko naman po sa kanya, yung asawa niya, dapat hindi siya iiwanan. May anak siyang dalawa. Dapat po nandito kahit isa lang mo. Kumpara sa kuya, kahit gano'n na siya sitwasyon niya, aalagaan ko po yan. Yan, ganyan. Maganda siya mga Alam mo, ganyan. naghihinanakit ako sa iyo, Emer. Kasi matagal din kayo nagsama. Kung tutuusin po, 10 taon niya nagsama. Yung Imer po yung asawa natin ni Yung Kuya asawa Ramil. niya, may 10 taon. Tapos Dapat nagkanya na, alagaan ang asawa niya, hindi hiniwala yan. Nagkasakit. pinabayaan na niya. May Tulad sakit ko, na, may wala anak na. ako isa, na. Hindi dapat Lalaki, ganun. Mag-asawa, sana. Kasama. Nagsasama Hindi, yan no. sa hirap at ginawa ko. Napag-isa sa mga sa iyo. Wala, nagsawa ko siya. Kaya yun, tinadala dito. Sinama nung kinuhaya nung anak ko yan, ang may dara dito. Anak ko dito. Hinihap Ayaw ko din kaya. ang ganung asawa ni Hindi Ramil. magagawa. Pero masipag naman yan. Opo, masipag ito si Kuya Ramil. Mabait pati 16 ito. na taon niyang wala sa amin. 16 na Wala taon. ito. 16 years? Oo, 16 years. Kasi kinuha din niya nung sarong pastor. Mm. Kinuha yan doon, dinala sa Natatas. Tagal yan doon sa amin. Layas nga yan. Mm. Ngayon nung hanggang sa nag-asawa na siya, nabalita namin nag-asawa na siya. Di yun, sabi ko wala kami magagawa. Ngayon, nung nakaisip pumunta dito, naka-single moto. Mm. Kasama yung binata pa man siya. Mm. May kaibahan siya. Binata ko pa ba nun? Ading binata pa ba yan? Nung magpunta dito Bicol, Hindi na yan. may asawa. Ay, parang may asawa. Yun, nililigaw-ligawan na si Emir. Kaso naligaw, ano po? Yun. Siya naligaw. Siya ang naligaw. Mahirap pag nanliligaw ang ano, Siya naligaw. lalaki naliligaw. Hindi Ano. siya naniligaw. Pero at least meron ka dong anak, no? Kaso, Dalawa. hindi mo makita, Dalawa. hindi mo makakapiling. Minsan na video call. Wala, hindi man niya makita. Oh. Hindi ko naman Namimiss na daw nga na daw. namimiss ko lang. Mm. Papa, kailan ka mapunta dito? Wala, hindi pa ako magaling. Sabi ko nga niya. Pagka Buti hindi siya inaano nung asawa na sa anak niya. Kahit sa pagkilala. Yung anak ko, 9 years na. Hindi ko nasusunod. Gusto nga namin kunin kasi Ayaw. maaral. Nag-aaral. Ngayon, bakasyon. Magbakasyon sila. Bakasyon. Maano lang, mayakap lang. bumalik na eh. Para madala ko dito muna. Para kung sakali. Kung sakali. Ano, masama ko naman. Sa Pagdating mo. Sana may ibang bakasyon. Ang galing mo, pakasal ka na. Hindi pa naman ano ning. Boto ka dito kay Gigi. Bata pa naman. Oo. Naku, lagi yan nasa dagat na kaya ano. Mahal na mahal mo Gigi Ining. Anak ko. Ay, nay. Oo, kasi Ang ibig ko sabihin si ko, baba, asawa ay, niya, siya may asawa man siya. na. Iniwanan. Oo, Tapos iniwanan. ganito na lang. May anak siya, dalawa. Iniwanan din. Yung para sa kuya ho, para sa akin lang, hindi ho dapat at pa rin niya ang asawa niya. Kahit anak. Ganun ho ang katwiran ko. Hindi sa pagsuway at kung ginagawa ng maguloy. Yan. Asikaso. Salamat po sa pagmamahal niyo. Oo, ganun ako. Maswerte dyan kay Nanay Gigi ang ano. Huwag ka maging partner niyan. Maswerte. masipag niya kasi nung
Ganyan sa ano ay nagtanim sila ng mga ano, mga gulayin. Mm. Pastor, yung nakuha sa kanya dito. Nakuha, naglalako ako isda. Tuyo din ha. Oo. Pinapalako sa akin. Malako po yan ng mga ano, gulay. Di ba yung sitaw? Pag naman pala, Para lako yan si Naglalako din ako talaga. Ako maray ka na Ramilo. Promise Bata po. bang ka mo ng pagtitinda-tinda. O yan, nagtitinda-tinda din yan. Promise to. Totoo yan, Nay. Ay, Nay. Okay lang. Masama. Nay, ito, pera na 2,000. At tulong to kay Tita Dulce, nagbigay siya ng, ayan po, yung 2,000 kay Tita Dulce. Yan, at salamat. At ito po, open pa rin po tayo kay Kuya Ramil. Welcome pa rin po yung gustong tumulong kay Kuya Ramil para sa kanyang sana maoperahan na siya. Ano po, pag-asikaso. Kikinig ka nga. Kikinig ako. Hindi nga kikinig. Hindi na kita dadalaw. Ay, dadalaw. Hindi na kita pupuntahan dito. Hindi na ako magpapasundo kay Sir. Opo. At yan po mga kalingap, dito lang bata. Dito lang po yung vlog namin at salamat po sa sa nagsuporta kay Tita Dulce at welcome pa po yung ibang gustong tumulong para kay Kuya Ramil. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye. Usap-usap pa po kami. Hindi ka nakinig. Hindi na kita pupuntahan dito. Huwag naman. Oo. Ano lang, pwede yung black coffee tapos may gatas, di ba? Okay naman ba Hindi ganyan? yan, Sir. Hindi rin. Yung Nescafe. Gatas lang talaga. Bawal ang kape. Hindi yung pwede paghahalawin. Bakit din sa isang ano? Okay lang, huwag na natin yan. Sige po, magpapaalam na po kami. Nanay Gigi, dito ka na. O sige, Sir. May Sige. damit itaw sa ko. Dito na ako. Ayan po mga kalingap, paalam na po muna. Sa inyo. God bless Sige po, po. Nay. Sige, Amen. Sige po. Salamat po ng marami. Salamat. Nay.